ngayon sa San Rafael River Adventure Resort sa San Rafael Bulacan. So, hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi 7:30 PM na kami nakapag-check-in kasi sobrang pagod din sa biyahe. So, ayun. Ngayon, pupunta kami ngayon sa restaurant nila, which is yung Edita's Heaven. Kasi meron kaming free breakfast buffet, kasama siya dun sa package na pinili namin. Sa tent namin ulit. Kakatapos lang namin mag-breakfast. Actually, dun sa tent and sa tour package na pinili namin, which is the regular glamping for 3,600 pesos. Good for 2 packs na yun. Actually, yung inclusions niya dito is the bed, pillow, kumot, and then 2 towels for 2 persons. And then, this air cooler, yan, kasama siya. And then, meron ding locker, mini locker, para ilalagay nyo yung mga importanteng gamit nyo kapag aalis kayo, magsiswimming kayo. So, ang dadalhin nyo na lang is yung susi nung locker. Pala dun sa package namin, yung access sa infinity pool and the floating pool. So, bale, ipapakita ko sa inyo mamaya yung itsura noon after namin mag-ATV. Yung sa ATV kasi, ang price nun is 400 pesos for single person. And then, kapag dalawa kayo, it's 500 pesos. So, kung dalawa nga kayo, 250 pesos kayo, di ba? Pwede na. Tapos, meron na kayong activities na ibang magagawa. And then, meron din palang kaming free kayak, or paddle board. Free siya. Kasama siya dun sa package. It's for 1 hour. Ngayon, mag-start na kami ng activities namin, which is yung ATV. And then, ipapakita namin sa inyo kung ano yun. Let's go! Team ulit. So, ayun o, puros putik kami. Putik. Pero okay lang kasi sobrang saya naman niya. So, babalik na ulit kami ng cottage. Magbibihis na kami para mag-swimming.
that's it for this video. Hindi na kami nakapagkayak kanina kasi sobrang tirik ng araw. Sobrang sakit niya sa balat. So, hindi na namin na-try yung free kayak namin. And then the other activities. But we're planning to go back here naman. And guys, if you're planning to to go on a vacation, you should try this resort, the San Rafael Adventure Resort, kasi sobrang ganda dito. And then, I want you to try this. And for you to experience all the things that we experience here. Gusto nyong pumunta dito sa San Rafael River Adventure Resort, ilalagay ko na lang sa description below yung mga details about this resort. So, yung page nila, actually kasi guys, hindi naman ganun kahirap mag-book sa kanila. Very responsive sila sa inquiries. So, ayun, hindi kayo mahihirapan talaga kapag magpapabook kayo sa kanila. So, well, anyway, guys, so I hope that you like this video. And I hope na panoorin nyo pa yung mga susunod kong travel vlog. So, ayun guys. Thank you for watching. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you. God bless you all.